Hello, mega shout out. Thank you sa thumbs up. Thank you for coming to my live stream mga kaibigan. Mega shout out Melody Dizon, mega shout out Leonora, mega shout out Lenny. Good morning Oscar. Sinira na ni Sis Kate yung cellphone niya. Pinahuruman sa tubig yung cellphone niya. Mega shout out Candy Melon. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa thumbs up. Thank you sa thumbs up, Sis Basyang. Welcome to my live stream. Kaya hindi siya makakapasok sa sa LS ko kasi yung cellphone niya sa galit niya nilagay niya sa balde puno ng tubig. Ikaw kasi, kasalanan mo kasi. Ginalit mo. Hello. Naalala mo yung lugar na yan, Sis Basyang? Lagi tayo nandyan. Yung dyan pa nakatira sila, Ate Didi. Hello sa lahat. Anong nangyari, friend, kay Kat? Kawawa si Kat. Sinaktan kasi ni Oscar. Ang ganda ng langit. Hello, Brother Dodong Mel TV. Thank you for coming to my live stream. Panonoorin ko na lang yung LS mo kahapon kasi sabay kayo eh. Kailangan ko pa bumili ng isang CP kasi dalawa lang yung CP ko.
Si Sis Nice Nice at saka si Sis Faith. Salamat. Salamat sa tuso, Brother Dong. Nandito ako sa likod ng bahay namin. Naamo ko. Yan ang likuran. Kita na ngayon kasi yung building tinanggal. Kaya kita na yung building doon sa Oo, maaga. Maaga ang start niya, 8 o'clock. Hello, good morning, anak ko, Alverson. Thank you. Thank you for coming to my live stream. Nagpapainit ako dito, nagpapaaraw ako. Ang sarap kasi pagpawisan. Ito yung garden namin dyan. Nandito ako sa, yan ang mga puno dyan. Ganda ng langit. Ganda ng kulay niya. Mega shout out anak ko ni Alberson. Oh, Alberson, anong oras ang ano mo? Anong oras ang is mo? Anong oras ka nag-start? Hindi ko maano yung ang time mo. Hindi ko makuha. Ganda ng ulap. Yan ang riyan pinutulan nila.
Hello, hello. Mega shoutout sa lahat na nandyan. Thank you sa 8 billion viewers. Thank you sa thumbs up. Salamat sa thumbs up. Thumbs up. Hello, hello. Dudong Mel TV, thank you sa thumbs up. Sis Binwini, thank you sa thumbs up. Mega shoutout sa inyong lahat. Hello, hello, mega shout out friend. Thank you sa pagtambay. Mega shout out Lenny.
Thank you. Yan, kitang-kita pala dito eh. Thank you sa 10 billion viewers ko dyan. Thank you sa thumbs up. 10 na yung tao ko, 6 pa lang ang thumbs up ko. Hello. Good morning. Good morning, Oscar. Pahingi ng thumbs up, Oscar. Oscar, pahingi ng thumbs up, Oscar. Salamat sa mga nag-BG dyan. Thank you sa lahat ng nagtambay dyan. Naku, pag nalaglag yung cellphone ko, nilagay ko lang dito sa may bintana. Ay, pasok ko nga, baka malaglag. Ganyan. Tatalian ko para hindi siya Tatalian ko para hindi siya malaglag. Hello, good morning.
Hindi magtamsak ka, pidlitin mo yung tamsak dyan. Oscar, pidlitin mo, di ba mayroon nakaganyan dyan na tamsak, may nakaganyan dyan. Yung nakaganyan dyan, yan, pindutin mo yan. Hello, thank you sa nag-video dyan. Tinalian ko yung cellphone ko, baka malaglag. Pinindot ko na yung kanina. Sige, salamat. Okay, Melanie Deso, salamat sa tambay.
Hello, hello, hello. Mega shoutout sa inyong lahat na nandyan. Mega shoutout Mel TV. Mega shoutout anak ko ni Albarson. Sarap siguro tumira dyan. Oo nga. Mga mayaman yung nakatira dyan. Tayong mga mahirap, hindi pwede dyan. Hanggang tingin lang tayo, mga mahirap. Hanggang tingin lang tayo, uy, ang ganda naman ng bahay nila. Tapos yung baba niyan, may swimming pool. Brother Albertson, anong oras ang LS mo? Sa umaga. Wala pa kung isang oras, may umalis na 2. Tama ka dyan, Angelica. Maganda pa yung bahay nila. Sinisira na, pinapalitan na ng bago. Samantala yung atin hindi matapos-tapos. Laging happo yung bahay natin. Magagawa lang kapag may sahod na. Magagawa lang natin ang bahay natin kapag may tira. Pag wala, nga. Sis Binway ni duha ka oras lang ko. Unsay oras ka nagumpisa? Bro. Oo, sasabihin ko. Sa sobrang galit niya kasi na tinapon niya yung cellphone niya. Oo. Wala nang cellphone yun, kaya hindi nakapasok kanina. Hindi na yun makakapasok sa mga LS natin. Oo. Mag-usap na lang tayo sa Messenger.
Hello, hello. Thank you sa pabidyo, Dudong Mel. Hello sa lahat, sabi ni Dudong Mel. Hello, mega shout out, mega shout out. Mega shout out sa lahat, sabi ni Dudong Mel. Hello sa lahat. Sister Ma, hindi uli LS host. Angelica. Hello, mega shout out. Nice, nice. Thank you for thumbs up. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much. Ate Telma, salamat po. Mega shoutout sa iyo. Mega shoutout, nice, nice. Thank you sa thumbs up. Thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga bisda. Nandito ako sa loob ng CR. Lagay ko lang yan dyan. Iwanan. Thank you. O, sige, Ate Tel. Salamat. Sige, ilis ka mamaya. Thank you, te. Okay, thank you, te. Mag-start ka na lang mamaya, te, ha? Salamat, ate. Salamat, Ate Tel. Mamaya pag oras na ng mag-start ka na lang.
Hello, hello. Mega shout out. Nice, nice. Thank you sa thumbs up, nice. I love you, nice. Thank you, Ate Dalma. Dudong Mel, thank you sa supportan nyo. Maraming salamat, mga bisdak. Magluluto lang ako ng tanghalian ko. Magtinula akong isda. Naghihimay ako ngayon ng malunggay. Lagyan ko ng labanos. Ate Telma, mag-start ka na lang ha. Kasi mabibisi ako.
Hello, Makmak. Thank you sa tamsak, Mak. Thank you sa tamsak. Dan naiwan ito kay Alberson. Anong oras ba si Alberson? Hello James, 1218 vlog, Musical Asher TV. Hello, mega shout out sa iyo James. Welcome to my live stream. 1281 vlog. Hello rin sa iyo. Thank you sa thumbs up. Thank you for coming to my live stream. Hi host. Hello rin sa iyo James. Kumusta? Magla-lunch time na soon. Thank you. Hello James. How are you today? Musical TV Asher. Musical Asher TV. Ikaw ba yan? Ikaw ba yan, James? Musical? Hello. Hi, James. Welcome to my live stream. Thank you sa thumbs up dyan. Thank you sa 12 billion viewers ko. Mga lalabs, thank you so much. Ishika. Her lang host, Isika. Thank you. Nagluluto ako. Parehas tayo. Nagluluto ako ng ulam ko. Magtitinula ako. Thank you sa thumbs up mga babe. Thank you sa suporta. Anong ulam mo, Sister Isikel? Hello host. Kordapyang
Itnig, ang ganda naman ng pangalan mo. Kordapya, wari-wari man ito. Kordapya, itnig. Wari-wari man ito kordapya. Kordapya, babae. Pag kordapyo, lalaki. BG Ezekiel Asher TV, thank you host. BG, luto ng tinola. Kaya, parehas tayo ho. Tinula rin ang lulutuin ko. Tinulang may bango. May lagyan ko ng labanos para maasin. Gutom na ako. Parehas tayo, sis. Sige, magluto muna tayo. Luto muna tayo, magluto. Luto muna tayo. Hello, hello. Tamsak dyan. Tamsak. Thank you. Hong Kong ka din pala, host. Hindi, nandito ako sa Singapore, sis. Ikaw nasa Hong Kong ka? Wari-wari ka ba, sis? Kordapya? Kasi, kordapya, wari-wari ito hiyang salita. Kumusta ka dyan, sis? Kordapya. Nice name. Diri ako Hong Kong, di ako Singapore, sis. Salamat sa tamsak. Sis Kordapya. Salamat sa pagbisita. Ilocana, sis here. Ilocana. Okay, salamat sis sa pagdalaw sa ko. Nag-i-LS ka na rin? Anong oras? Para madalaw rin kita. Bago pa lang sa bahay mo, sis. Hindi pa ako nag-LS. Kulang pa saging ko. Bago ka lang pala sa Sige, unahan mo na yung mga nandyan, sis. Mga kaibigan ko yan dyan. Mga legit yan lahat dyan, sis. Kaya mo yan. Sige, mag-iwan ka lang ng tamang bakas. Babalikan kita mamayang gabi, sis. Dalawa ang ko sa'yo, ilalagay. Unahan mo na lang yung mga nandyan, mga legit yan, sis. Mga kaibigan ko yan nandyan. Lahat yan sila dyan. Mga legit yan. Mababait yan. Ako host, pritong isda at pusit na may upo. Lami. Ako magprito po kong isda. Tapos yung bandang ulo, yun lang ang tutulain ko kasi ako lang naman ang kakain. Tutulain ko tsaka pritong isda. Tapos may kamatis akong green.
Gusto ko kasi yung hilaw na kamatis. Lagyan ng sibuyas, saka toyo, chili, at saka sarap ng kain, sausaw. Baka naman pwede maglapag host. Oo, sige, pwede ka maglapag dyan. Maglapag ka dyan para maunahan ka. Sige, sige. Walang problema. Hi, MD Channel. Friend, kumain ka na? Baba muna ako, magluluto ako ng ulam ko. Nandito sa taas yung telepono ko, iniwan ko kasi nandun sa baba. Sis, maglapag ka ng link mo dyan para maunahan ka. Mamaya balikan kita. Nagluluto lang ako, sis. Sige na. Sige, mag-anuhan na lang kayo dyan.
Okay, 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 okay. Baba na.
Hello, hello, mega shout out mga babes. Anak ko ni Alvarson. Brother, anong oras yung LS mo para anong oras sa umaga? Mga alas 6 kasi minsan si Waray-Waray, hindi siya nag-LS, edi pupunta ako sa'yo. Tama lang yan. Dito lang host. Friend, anong oras nag-LS si Alvarson sa umaga? Kasi pag hindi nag-LL si Waray-Waray, punta ako sa kanya. Hindi naman loading dito sa akin, friend. Anong oras nag-ELS si Alvarson sa umaga? Alas 6? Kasi pag alas 6 or di kay alas 7, pag alas 7, makakapasok ako sa kanya kasi anak ko si Alvarson, hello brother, anong oras ka nag-ELS sa umaga? Kasi si Makmak kasi alas 8. Bye-bye, friend. Anash Karaman channel. Thank you sa pag-BG dyan. Nandoon din yung isa kong nandun kay Ate Telma. Nakatambay. 1 hour and 15 minutes pa lang ako. Hello friend, kumain ka na? Anong ulam mo? Hello, nice. Thank you sa pag-BG, nice. Human nakakaon, nice. Unsay imong sudan, nice. Anash Karaman, paniod to ta. Taod-taod na kumukaon, inig mahuman sila amo kumakain kasi sila ma'am. Katapos nila kumain sa makain. Kaon sa ta, yan, kay gutom na. Aha. Sige, sister Raman, kaon na, sige. Una ka na lang kaon. Taod-taod kumukaon, taod-taod. Kaon ta sa, sige kaon na sister, salamat.
Kumain muna, enjoy sa mga lunch nyo. Salamat, salamat. Salamat sa pagtambay, mga bebek.
Hello, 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 guys. Mega shout out. Diyan muna kayo, ha. Bibili lang ako ng load. Bibili lang ako ng load para bukas kasi doon ako sa labas mag mag LS. Talagang hindi na nagpakuta si host. Iwan ko lang yan dyan. Sige na, pumunta na kayo doon kay ate. Kay ate Telma, punta na kayo doon kay ate Telma. Dalawang oras pa lang ako, 2 oras. Papa, 2 oras pa lang ako. 2 hours pa lang. Pasubrahan ko to. Pakapinan ko, pakapinan. Baka bawasan ni Lolo. 2 hours pa lang. Mga ninja, kids, host. Aho ni pakapinan kay baka bawasan ni Lolo. 2 pa lang ni kauras. Sige. Pangsaysa ko. Maraming salamat sa inyo guys, sa pagtambay, sa lahat na nag-BG dyan. Thank you so much. Natatayo ko.
Hello guys, kararating ko lang guys, galing sa market. Nag-market ako doon sa ano. Sige na, babay na, umalis na kayo. Maraming salamat, sige na. Thank you so much sa inyong lahat. Kararating ko lang guys, iniwan ko lang yung cellphone ko. Yung isang cellphone ko, nakaano kay Ate Telma. Sino na ang nag-ano ngayon guys? Kararating ko lang. Iniwan ko yung cellphone ko. Pasensya na guys. Lumipat na lang kayo. Iniwan ko yung cellphone ko naka-on kanina. Kararating ko lang. Pasensya na. Sige na, bye-bye. Thank you so much.